Yon mga kaibigan, good morning sa inyo lahat. Sa mga kababayan kong Bicolano, Diyos Marhay na Aldaw sa inyong kabos. Ngayon mga kaibigan, pupunta tayo sa San Antonio, Kasiguran. Mayroong malaking ano dun, suba. Mamamana tayo. Marami daw dong, kung ano nandun, papanain natin. Siyempre, sa ganitong content mga kaibigan, di mawawala si Buboy. Ang anak ng dagat. Siya ang mahusay dyan. Dito. At siyempre, yung camera woman natin, si Jinjin. Tsaka si Tonton. Tsaka si Jawara. Kasama natin ngayon. Kasi siya ang magtuturo nitong pagpapanaan natin. Ngayon mga kaibigan, tara! So mga kaibigan, nandito na tayo sa lugar. Mukhang ano, bundok. Ayos lang mga kaibigan, tingnan natin. Nandun yata yung sapa, yung malaking sapa. Tara! Ayaw, pag-trip eh. Lamig. Ibuya kayo ron. Kararom. Ano pa? Ha? At yung risang tap. Maibabaw yan? Baba po. Dito kami ano dyan oh. Dyan parte. Tingnan namin kami mga isda. So yung mga kaibigan, nandito na tayo. Mukhang nakakatakot, mukhang malalim. Nakukulay asul ng tubig. Baka may buhaya dito mga kaibigan. Ando na si Boboy. Nauna na. Tapos Tonton. Susundan natin, wala tayo pa na. Dalawa lang dala namin. Ang lamig. Baka pag ano, may buhaya, lulukin yung dalawa. Tulungan natin. Grabe, ang lamig. Ano? Malaoro. Sarap paligo mga kaibigan, napakalamig na tubig. Parang galing sa ano, sa mundo. Ano? Hararon? Ah, ilaw lang yan. Ay, sarap paligo.
Dala mo na sirip mo. Masarap pa naman. Ito na, sa'yo mo na. Sunod ka na pa. Ala, bud, parang ito na pa. Ito ho. Parang ito ba kayo? Ang ubus kayo, no? Ito, ano ba ibigyan pa ho? Ano bago? Oh, yan. Oh, ito. Yan, yan. Ako. Yan ako. Yung dahon. Nagdahon. Ano, bus ka yan? Para malinaw. Ubunayan natin yung mga ano. Yung asili. Ano ka ba sa palos pala. Meron dito, kasili. Palos. Hanapin natin yung mga palos. Tama, kaibigan, may palos dito. Sana meron. May palos dito. Sana meron. Yan. Ah, Tama pa na. Aba, sabi yun. Masabi-sabi lang kaliwan. Hindi lang asa libro. ay, putang lamig. Lamig. Umaakit sa... Ang lamig! Eh, putang lamig. Ha? Andun yung pagong. Di ba nangangagat yun yung snake turtle? Masakit nga mangagat yun eh. Ikutin mo yun. Patado din. Karon daw. Sumama lang ako para maligo. Kasurot ko ng ano, mga kulikab. Wala, ano dito te? Kulang. Nangangagat. Wala naman. Mainit dito banda. Pero umul. Diyan, mabubulabog ang sira. Nagdala tayo sa Albabida, no? Ganon-ganon ka lang, oh. Oo. Dapat Naisip ko na yung kagabi. Ano? Sa kagilidan, huwag dyan sa gitna. Masyadong malalim. Malalim. Diyan na kayo. Malalim talaga. Pero, malinaw. Kita-kita. malino. Ano, boy? Yun kaya ko. Kaya mo? Kaya mo ba mag-video bang? Hindi. Hindi pala. Nakikita ka lang doon yung nakikita? Parka. Ay, ano ito? Parka. Ano? Wala dyan ka rin. Iugbon. Malinaw ang bagang buo. Dumano. Ito. Ay, may. Ahas na ka ganun. Siya, naka... Malabo ko yan eh. Ano na? Hindi. Malabo yan. Kaya nagawang mga yan. Bakit na yung bata para para. Tulong kaya na dito. Wala talang tusang kuryente pag-ang. Anong tao? Ang doy. Eh, kuryente tao? Di battery? Diyan lang. Wala, buga. Saan yan si ate? Malinaw yan. Ano? Mana, Lemon? Kapot-kapot eh. Mana. Yay! Ano? Ano ito? Nakabitaw. Ano nga ni? Buwan, balik. Tinama mo? Balik kasi rin sa dahil. Kasi... Ano na yan? Balik sa dahil. Kaya ng pandayo. May mahuli lang. May mga ano,
Selay. Dako lang ka na mabigay? Nakapautot ko lang ngayon. Wala. Ayaw ka nila, ibo. Wala na eh. Yan, mamay, talong-talong lang tayo ng biyo. Saan? Gwapo ko. Ha? Saan? Linog yung kahoy na yun. Anong sira? Wala. Nakamala. Yan mga kaibigan, wala pa tayong uli. Lumapo kasi doon sa dam, nawasan namin tubig, pumunta rito. Yan mga kaibigan, halos wala naman kami nakuhang isda kasi sobrang lalim. Kaya yung mga tilapia saka yung snake turtle nandun sila sa sulok, may mga butas, hindi namin mapana. Kaya sa sobrang layo na pinunta natin, mag-enjoy na lang tayo sa paliligo kasi napakasarap ng tubig, sobrang lamig. Ngayon lang tayo nakarating dito eh, bundok na bundok. Kaya yung tubig galing doon sa sa kabundukan pa. Kaya maliligo na lang tayo. Ayan si Jinjin busy sa cellphone. Kasat niya yung niya, yung mga kaibigan. Kaibigan daw. Yun mga kaibigan, kumuha tayo ng karating tayo dito sa bundok, kumuha tayo nito. Ang tawag dito sa amin sa Sorsogon, Kamagong. Matamis, masarap. Kaso babalatan mo pa ito dahil may siya yung parang balbon sa ibabaw. Makati yan eh. Babalatan sa kahugasan. Kumuha tayo, marami. Oh, marami siya, marami. Iuwi na lang natin yan, masarap yan. So, maligo na lang tayo mga kaibigan. Boy! Ay, si Boboy sa taas. Yun. Boy, ligo na boy! Talon! Tatalon tayo. Si Boboy sa taas ha. Tumaas pa ng tumaas sa puno. Boy, anong gagawin mo dyan? Tatalong ka boy. Oh, wala na nagmamahal. Tatalon na ako. Walang nagmamahal. Baka mayroon pa naman. Huwag ka muna tumalon. Tututol pa ba dyan? Makapapaw yung patalo na to. Malalim dyan. Saan? Ay! Boom! Lapa na! Burawin yun. Tayo atubi. Yun mga kaibigan, nag-enjoy na lang si Boboy sa paliligo. Tinaboy na lang niya yung mga tilapia. Ayaw lumabas sa butas eh. Ay, gayon. Tsaka yung mga target namin yung snake turtle. Andun sila sa mga butas, doon sa ilalim. Hindi namin makuha. Yan! Hindi namin mapana. Yun, naligo na lang sila. Nag-enjoy na lang sa paliligo. Ayun si Jinjin. Dili ka lang. Hindi lang ako. Sarap ng tubig mga kaibigan. Lumukay ka pa. Aton, masarap na ligo. Nagtago yung Sige. mga tilapia. Enjoy na lang sa paliligo. At uwi na tayo. Talon na. Yung si Boboy parang unggoy doon sa taso.
Taas ng puno. Para lang buko na nalaglag ah. Para lang buko na nahulog galing sa taas. Magsunod! Ilaw mo to! Hindi ka na lumakso. Kahit ang gabi niya sa taas ko. Hindi ka magtumog pa. Sabi mo. Salang ka man ikaw. Video. 1, 2, 3. Ah! Sarap mo mo daw? Oh. Naginaw mo nila. Naginaw natin. Yun! Mga kaibigan, nag-i-enjoy na lang sila sa paliligo. Lakso na. Kasi ayaw lumabas yung mga snake turtle, nandun sila sa ilalim. Dito naman daw tatalay. Hindi mo na kumara mag, ano? Dali na. Akay. Hindi mo na kakaputan. Dali na. Ano pa ako? Si Pai Garong naman! Dito lang ako. Kaibigan, dito lang ako sa mababa. Buboy, nandun sa aso. Para lang pala ka, ano rin. Malalim pala. Uy, grabe! Nasa taas ka na po masyado ah. Nakakatakot naman dyan. Nakakatakot naman dyan ah. Hoy, baka may mahulog na ahas! Huwag mo lalugin! Sige na boy, lukso na. Bato! Bato! Okay naman dyan oh! Ayoko na. Naalis ko yung stress sa akin. Ata. Oh, sarap maligo mga kaibigan. Sarap. Labig ng tubig. Ako yung partner mo na hindi ka kahit nagamit ka. Sa lalim. Okay. Talon. Ano na? Pakali sa kuya. Talon! Enjoy na lang tayo sa paliligo. Ngayon lang tayo nakarating dito. Sobrang layo ng ating linakbay. Sulitin na natin. Sarap na tubig. Takot naman. Pwede mo yung puti. Akala. Bilis. Ako sa kalong. Oo nga, no? Wala, teka lang. Sige. Sige. Sige lang. Oo. Silicon! Wala salvavida? Wala ka salvavida. Pinakrubo! Nakahukod ka. Pako, Deno. Deno. Adin, lipat ka na. Ayun na. Malaki na lang. Yung mga kaibigan, si Buboy parang unggoy. Umakit pa doon sa taas, doon sa tatalon. Hindi ka kaya ka, madulas. Ako mga kaibigan, di ko kaya yan. Madulas. Takot na takot ako. Oh, tumaas pa ng tumaas. Hoy, baba na! Mahal kita! Hindi ka ba talaga mababa? O sige na, magpakamatay ka na! Ako din, oh. Oo. Oh.
Yun mga kaibigan. Medyo nag-enjoy na lang kami sa paliligo kasi napakasarap ng tubig. Sobrang lamig. Sobrang lamig ng tubig. Kaya sulit na lang sa paliligo. Wala kami nahuli mga kaibigan sa pana. Kaya ngayon mga kaibigan, mukhang nagpaplano na yung Team Paygarong na umuwi. Yung mga kaibigan, dito muna kami sa kantin. Kakain muna kami bago kami umuwi kasi napagod ng si Buboy. Kasi sisi dun sa sa suba. Wala namang napana. At itong cameraman natin, napagod na rin. Yun mga kaibigan, pagkatapos namin mamana doon, wala naman kami nahuli. Dumiretso kami dito sa tangki, yung paliguan. Napakalayo pero mukhang masaya at saka masarap maligo. Yun mga kaibigan, ang presko ng lugar. Sarap ng hangin. Siguro sarap maligo dito. Nakano kayo? 75. Bayaran mo na, paitim kay Garo. Ikaw na nga muna. Apo, nandiyan na. Ikaw na muna taya. Yung mga kaibigan, taya na naman si Paigaro ngayon. Ay wow, vlogger siya. Di ba vlogger po kami? Subscribe po kayo. Ay, Paygarong official vlog po. ano yun? Paygarong official vlog. Ay, garong, okay. Bayad ka na. Bayad ka na ng IG. Baka mababawasan naman yung natin. Nakaipon doon sa pantulong. Okay lang yun mga kaibigan. Relax muna yung Team Paygarong kasi Ay, Mura lang naman. ano yung entrance? Magkano entrance? 15. 15 pesos lang makakaligo na mga kaibigan. Napakalino ng tubig. Sinulit na namin yung galing kami doon sa pamamana, wala kami nahuli. Kaya sulit na lang, tumuloy na kami dito sa tangke para sulit na lang yung adventure, maliligo tayo. Sa halagang 15 pesos. Sulit. May sinasabi siya. Hi! Sa halagang 15 pesos, sulit yung sulit. Jaira! Jaira! Boy, mas sasabi mo maganda, no? Oo, maganda to. Kaway. Garo, mag-ilaw. Ay, sarap ng tayo kamon. Yun mga kaibigan, malamig daw ang tubig. Hiniginaw ka agad, di pa nga nakakaligo. Mukhang ayaw ko na tuloy lumusong parang yelo. Parang yelo mga kaibigan, ayoko na lumusong yata. Hoy, lulusong ka ba boy? Yun mga kaibigan, susubukan natin lumusong. Malamig nga, sarap maligo dito. Sarap! Sarap maligo! Sulit na sulit ang punta namin dito. Sige mo, ito yung cellphone. Andun sa may bag ni Papa, sa ilalim. Hindi, nandun lang sa may bag. Sa may bag
Takot sini. Takot tayo. May tubig oh.